Good morning! So, nagluluto na ako, guys. Ang sarap ng ano ngayon, ng weather. Malamig. Makulimlim, tapos malamig ang hangin. Anyway, ito na nga yung ginawa ko kahapon na patty. Ay, sorry. Yan, ngayon ko lang siya nagawa. Kasi kahapon sobrang busy sa shop. Hindi na ako nakaakyat para lutuin ulit. Diba sabi ko magbo-burger kami. So, ayan. Hindi ko na nilalagyan ng oil kasi yung bawal nga kay daddy yung ma-oil. Although, ano naman yung ginagamit namin guys? Coconut oil. Or yung mga fats yata sa oil. Yun ang bawal sa kanya. Pero ayun nga, hindi ko na nilalagyan ng oil. Tapos, sobrang juicy niya sa gitna. Akala nyo lang dry yan. Yan, kasi puro laman talaga to. Marami pa yan. Ang bango lalo. Ang bango talaga pagka inano nyo pa. Nirest nyo pa siya ng 24 hours sa, sa ref nyo. Yan. Nag-ano lang ako. Nagagawa ng patty. Sabi ko pwede din sana pala itong ano. Kung mas maliit lang yung garlic, yung onion, pwede din siyang meatball. Kasi ganyan na ganyan halos yung lasa ng meatball sa IKEA. Hindi naman eksakto, pero parang ganun yung lasa. So, pwede siyang pang patty, pwede siyang pang meatball. So, diba? Maraming choice. Yung mga choice tayo kung anong pwedeng gawin. Ang dami kong nagawa, guys. So, hindi pare-pareho yung shape. Hindi, may maliit, may medyo malaki. Pero okay lang yan pang, ano lang naman, pang bahay. Anyway, ayun, so may mga nagre-request nung gravy kung paano ko daw ginawa. Sabi ko, sige na nga, gawin ko. So, gagawa ko ng konti, pero hindi ko ihahalo to para if ever mamaya gusto nila sa tinapay, makakagawa sila. Baliktarin muna natin tong last two. So, napakasimple lang nung gravy na yun, guys, as in. So, kailangan nyo lang ng butter, tapos but cornstarch, mali pala, wait. Ay, yung take 2, mali yung nadampot ko. So, dapat flour. Ayan. So, butter, flour, tapos 1 cup or 1 mug na na tubig. Diyan ko tinunaw yung yung beef cube. Tapos, syempre, mushroom, and then maraming black pepper. Ayan, ito magpapasarap dun. Tapos, soy sauce pang pakulay, and ano pa ba? Sa same pan kung saan natin luto yung patty, doon na rin natin lulutuin yung guys. So, yung gravy, ayan. Naglagay lang ako ng around 1 tablespoon na butter. Teka. Ayan, melt lang natin siya. Flour. Ayan. Around 1 tablespoon lang din. Ayan. Heaping. Halo nyo na dyan. Konti lang gagawin ko kasi baka ipalaman nga sa tinapay yung iba. So, ganyan lang. Pakasarap neto, I swear. Yan. Tapos, saka nyo i-add yung tubig na mayroong Knorr cube. Sa ilalim pa nga so, ipatunaw. Yan. So, yan na natin siyang matunaw dito. Tapos, mix nyo lang hanggang sa lumapot. Ayan. Tapos, mag-add na tayo ng maraming freshly ground black pepper. Ayan. Then, mix nyo lang. Sisimula na siyang lumapot. Tapos, add na natin yung mushroom. Continue nyo lang i-mix. Then,
mag-add tayong konting soy sauce para pampakulay lang. Ganyan. Oh, di ba? Nag-brown na siya. Yan. And splash of Maggi Sabor or Knorr seasoning. Kung anong meron kayo. Splash lang. Ayan. And that's it. Oh. Yan na yan. Yan. Ganun lang kasimple. Napakasarap niyan guys. I-try nyo. Sigurado ako magugustuhan ng mga anak nyo. And hindi na ulit kayo bibili sa sa Jollibee. Na mahal na. Ayan. Hindi ko naman sa atin i-discourage na bumili sa sa Jollibee. Kaso mahal na kasi, di ba? So, tipid-tipid tayo mga moms. Kaya naman natin gawin sa bahay eh. Oo. Effort lang talaga. Pero, yan. Pakayamers. So, yan lang. Sana matry nyo to. Tikman natin. Sinasabi ko sa inyo, i-try nyo to guys. I swear. Lagi itong i-request sa inyo ng mga anak nyo. Sarap. So, ayan na ulit ang ulam nila for today. Gravy. And then yung ayan. Nagprito pala ako ng embutido. Hi guys! Magandang hapon. It's Saturday. Ayan, papunta kami sa Pasig kasi hatid namin yung ni daddy. Yung bike. Kasi yung impact ang pumalit kay Ate Remy. Kung ano-anong pinatanggal doon sa sa apartment. Ang daming na-stress sa kanya. I swear. Ang daming iniipit na mga tena, yung mga ganyan. Ay, nakawalang kala mo siya yung boss, nakabwisit talaga. So, yung ibang mga ginagamit namin sa bazaar, pinadala ko na kay Japong sa Nueva Ecija. Ayun kasi, wala pa nun akong balak ulit mag-bazaar nga. Yan. And then, dapat, uwi kami tomorrow. Tomorrow din, kaso, balik naman sila Japong bukas and kasama sila mama. Sabi ko kay Nene, saka na lang, pag uwi na lang nila mama tayo, umuwi din. Yan, kasi ngayon may pipick upin kaming ni daddy. After namin, kaliwa. After namin sa Pasig, may pipick upin kami sa may kainta na cabinet, drawer. Yung parang Japan surplus. Ayan, kaya dala ko tong camera para pakita ko sa inyo. Sobrang mura nun compare sa mga Japan surplus na talaga, na store. Ayan, almost new pa yung napa-reserve ko. Yan, doon namin binili yung drawer na ginagamit din namin ngayon sa apartment. So, ayan. Idaan muna namin yung yung bike sa likod. Para magamit daw ng kapatid niya. Ayan, mapaano niya. Payat na ito agad after ng after nung emergency siya. So, ayan. And then, speaking of operasyon ni daddy, hindi pa namin nakakausap si Doc J. Kasi nung nakaraan is, yun, nabangga? Hindi. Kasi nung nakaraan, na-confine naman din si Doc J. So, ayun, hindi ko pa natatawagan ulit yung sekretary niya para nga kami, makapagpa-appointment. Yan, para yan, mas maganda sana if si Doc J talaga yung din kay daddy, mag-opera. So, ayun lang. Ay, what a stressful week. Tapos daan muna kami dito sa sa Libertad. Bibili muna kami ng prutas para kay mami. Ayan, dito sa guys, Ciudad Grande, sa may Ortigas Extension. Yan, pasok kayo dito sa village na to. Ayan, ginagawa pa siya. Tapos, kunin ko mamaya yung yung exact address. Paganda na tayo. Venice Street
Ayan, pagkakanan nyo guys, ano, Venice Street, ito mismo. Ciudad Grande. O, Madrid na. Ayan yung pinaka-eksakto nila. Madrid Street. Oh, boss. Diyan na. Dito? Oo, diba? Hindi ko alam. Diyos ko naman to. Ako nga isang beses ko lang mapuntahan ng lugar eh. Ayan, garage sale. O, saan ka na? Ando na. Huh? Ayun na yung pinaka-ano. Kanto na yun. Tinuro ko na nga, garage sale eh. So, ayan. Japan Items and More Weekend Garage Sale. So, ito lang. Madrid lang mismo, guys. Pasok tayo. Ayan. Sari-sari dito, guys. Ayun. Ito yung pina-reserve ko kay sir. Wow! Ayan. 3.5 lang, guys. So, almost new. Diba? Ayun, ganda. Nakakatuwa. Oh. Wow. Yung isa naman yung binili niya dito, pinuntahan niya dito isa. Tapos nakita niya siguro to. Ayun nga po eh. Ayan. Nagpo-post sila sir sa anong marketplace. Ayan. Dami dito guys. Pilit kahapon, Miss? Hi po. Hello. Ayaw kumayag pero binibit-bit. Hala. Buti pina-reserve ko na. Wala na guys. Sobrang bilis kasi maubos ng mga ano nila dito. Mura kasi. Ayan. Yung mga ano din sila. Ganyan. 150 lang. Gamit sa kitchen. So ito dapat yung ano, yung kukunin namin kahapon nga na ipapasabay ko sana sa pag-uwi nila Jeff. Kaso, coding naman kami kahapon. And ayun nga, sabi ko baka agahulin kami sa oras. So yun, hindi na nakasama sa pag-uwi. Sana ando na ngayon to. Pero ayan, pag-uwi na lang namin din paghatid kila mama. So diba, sobrang mura. Kasi sa iba guys, alam mo, 8,000 yan. 8,000 to 10,000. Solid yun eh. Alam niyo na mga galing Japan talaga. Solid talaga. So, ayun. Naka-steal na naman tayo. So, may lagayan na kami ng damit ni daddy sa, sa probinsya. Sana. Kaliwa ka na dyan. Hindi na ako ulit bibili. I mean, yeah. May lagayan na kami ng damit nga. So, yun lang. Ano, hindi ko kasi, wala kasi silang page pala. Nakita ko lang sila sa ano, sa FB Marketplace. So, naghahanap nga ako ng drawer. Tapos, ayun, inad ko na si sir yung sa personal Facebook niya. So, nakikita ko kapag kami post siya. Ayan, nagmamay na agad ako. So, yun lang guys. At punta na kami kila Joy naman. Kila Mitzi. Kasi birthday ngayon ni Mitzi. So, may konting salo-salo. Siguro. Kami lang naman. Bawat naman si daddy. So, ayan. Punta na tayo doon. Kain muna tayo? Or doon na lang dito kain? Ako nagugutom na eh. Kain na yung konti. Burger. Bahay na kami guys. Ayan, nagyaya na si dading umuwi. Yan, kasi dapat alas 7 pa yung kila Mitzi. Eh, napaaga nga kami at nag-pick up kami nung cabinet, diba? Kasi nagyayaan na siya. Sabi ko, sige na, tara na. Baka nagtatampo si Mitzi kasi ano pa man, di nag-prepare daw siya. Kaso, nagyayaan na si daddy. So, titignan ko mamaya. Kaso, tinatamad din naman ako mag-drive. Lalo ako lang mag-isa. Tapos, itonton pa yung dadalhin ko. Wag na lang. Dalawa ka, bahala na. Anyway, ayun nga. Dinamay ko na rin yung prutas ni Chris. Prutas namin. Ayan, saging. Kalahating grapes. Kalahati lang binili ko para mabilis maubos. Ayan, pengi. Tapos apple and ponkan. Gandang tanghali. Ako'y kakain na guys. Teka, magbabalot pa pala ako ng itlog. Ayan, naglalaba kasi ako. At Sunday nga ngayon. Ayan, laba day. Balat lang ako ng itlog. Tulog pa si daddy eh. Ayan. Hindi ko naginising. Sunday naman.
Tapos nauna na si Chris kumain. At yung kinain niya, yung ano kahapon. Yung tinake out ko pa sa KFC. So anyway, itong aking lunch for today guys. Ayan, miswa with bola-bola and egg. And coffee of course. Yan, kain tayo. So ayun, gabi na naman guys. Tapos ko lahat ng labahin. So nakasampay lahat. Puti, sa tikulor, sa itim. Uy. So pati sila doon naglaba din. So puno ang sampayan namin. Ayan. Tapos iniinit ko na yung niluto ko kanina na biswa. Dahil kulang naman yun na meron pa ako ditong ano eh. Yung undox. Ayan. Ayan. Ang dami pa nito. Initin ko na lang sa air fryer. At wala pa rin. Sira pa rin. Ano yan? Poknat na. Ayun. Si Chris na lang daw magbaba kay Poknat. Tsaka kay Groot. So ayan. Ang dami pa. Undox. Initin ko na lang sa air fryer. Ang bango na itong damit ni Daddy. Ayan, kasi dumating yung order ko na Dior Sauvage ba tawag doon? Sa ano na yun, Johnny Depp. Ang bango-bango pala talaga doon. Grabe, kahapon niya pa sa uto. Ang bango. Grabe. Ah. Kikilig na naman. Charot. Landiin. Kasi ang favorite, ano ko, kahit sa, ano, sa perfume, di ba? Ako talaga namimili. So, Bulgari Extreme. Ang gustong-gusto kong sinusuot niya ni Daddy. Tapos, ayun nga, yung kay Johnny Depp, since na uso, ayan. Bumili ako. Pero ano lang, inspired lang. Hindi yung original. Wala pang original. Sige na, minom ka na. Minom ka na. Bababa kayo. Hindi kayo nakaligo ngayon na. Nakaligo. Bukas. Wala kayong takas. Liligo talaga kayo.